Ang anak ng San Telmo na tumalo sa mga aswang sa liblib na baryo ng San Roque, kilala ang isang lugar na tinatawag na Kapatagan ng Alitaptap. Doon daw nagpapakita ang mga San Telmo, mga bolang apoy na lumulutang sa ere tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Sabi ng matatanda, ito raw ay kaluluwa ng mga nilalang na hindi matahimik, ngunit sa likod ng mga kwento, may isang lihim na matagal nang binabantayan ng kalikasan, isang batang isinilang sa apoy. Ang batang ito ay si Simaw, anak ng isang San Telmo at isang mortal na babae, hindi alam ng marami, pero ang kanyang ina, si Aling Rosa, ay minsang nahulog sa isang mahiwagang nilalang noong siya'y dalaga pa. Mula sa gabing iyon, siya'y nabuntis at isinilang si Simaw, isang batang may malamlam na mata na tila naglalagablab sa dilim. Lumaki si Simaw na kakaiba, hindi siya tinatabla ng init kahit maglakad sa apoy, hindi siya nasusunog. Kapag siya'y galit, sumasabay ang hangin at apoy sa kanyang damdamin. Ngunit mahiyain si Simaw, ayaw niya ng atensyon, lagi siyang nasa tabing gubat, kausap ang mga alitaptap at mga hayop sa kagubatan. Hanggang isang gabi, dumating ang kadiliman, isa-isang nawawala ang mga tao sa baryo. Una, si Mang Kaloy na mangingisda, sumunod si Inday, ang dalagitang nagtitinda ng bibingka. Isang gabi, may nakasaksi, isang matandang lalaki na naglalakad pauwi, na may mga nilalang na lumilipad sa itaas ng mga bahay, mapuputla, may matutulis na kuko, at ang mga matay pula, mga aswang. Dahil sa takot, nagsimulang magbantay ang mga taga-baryo, pero kahit anong dasal at tanod, patuloy pa rin ang mga pagkawala, hanggang isang gabi, dumating ang isang matandang babae sa bahay ni Simaw. Siya ay sugatan, puno ng kalmaw, at halos wala ng hininga. Sila'y naghahanap ng anak ng apoy. Ikaw, Simaw, ikaw ang tanging makakatalo sa kanila. Nabigla si Simaw, anong ibig mong sabihin, ang lahi mong kalahating San Telmo, ikaw lang ang may kapangyarihang makapigil sa mga nilalang ng kadiliman, pinagkakaisahan ka nila, ikaw ang hinahanap nila, kapag nakuha ka nila, magagamit nila ang apoy ng San Telmo para tuluyang sakupin ang ating mundo. Kinabukasan, natagpuan na lamang ang bangkay ng matandang babae, tuyot na ang balat, tila sinipsip ang kaluluwa. Doon nagpasya si Simaw, hindi na siya maaaring magtago, ang kanyang kapangyarihan ay hindi na lamang lihim kundi sandata para sa kabutihan. Sa tulong ng kalikasan at ng kanyang mga alitaptap na tagapagbantay, sinanay ni Simaw ang sarili. Tuwing gabi, pinapainit niya ang kanyang dugo, pinapaputok ang apoy mula sa kanyang palad, natutunan niyang tawagin ang apoy ng kaluluwa ng kanyang amang San Telmo, at sa unang pagkakataon, nagliwanag ang buong kapatagan ng alitaptap, hudyat ng pagbabalik ng anak ng apoy. Dumating ang gabi ng huling kabilugan ng buwan, ang mga aswang, handa na, buong barangay ay nasa ilalim ng takot at panalangin. Ngunit bago pa man makalipad sa ere ang mga halimaw, isang figura ang lumutang sa gitna ng gabi, si Simaw, nakasuot ng pulang balabal na apoy, ang mga matay naglalagablab, at sa kanyang likuran, daan-daang San Telmo ang nakalutang. Hindi ko na kayo papayagang saktan pa ang aking mga kababaryo, sigaw niya. Tumawa ang pinuno ng mga aswang, isang bata, isang kalahating nilalang, ano ang magagawa mo laban sa amin? Ngunit biglang kumulog, ang mga alitaptap ay nagsama-sama at naging dambuhalang apoy, pinatong ito ni Simaw sa kanyang mga kamay, at hinagi sa mga aswang, isa-isa silang nagsisigaw, tinupok ng dalisay na apoy. Ang pinuno, isang babaeng may pakpak ng paniki, ay lumipad papalapit kay Simaw, ang apoy mong iyan, hindi sapat, ako ang anak ng gabi. Ngunit si Simaw ay lumutang, at ako ang anak ng liwanag. Sa isang iglap, sumabog ang liwanag mula sa kanyang katawan, ang apoy ng San Telmo ay naging purong liwanag na tumagos sa balat ng mga aswang, tinupok nito ang kanilang anyo, ang ilan ay nagsitakbo, ang iba'y naluso sa harap ng liwanag. Sa unang pagkakataon, nanambalik ang katahimikan sa San Roque. Umaga na nang bumalik si Simaw sa baryo. Hindi na siya nilalayuan ng mga tao. Sa halip, siya na ngayon ang tinuturing na tagapagtanggol. Ngunit hindi doon nagtatapos ang lahat. Sa likod ng bundok, isang nilalang na nababalot ng usok at dilim ang nakamasid. Ang anak ng San Telmo, nagising na.
Ngunit si Simo, sa bawat gabi, ay patuloy na nagpapalakas. Sapagkat alam niya, ang tunay na digmaan ay hindi pa tapos. Makalipas ang ilang linggo matapos ang sagupaan laban sa mga aswang, nanambalik ang katahimikan sa baryo ng San Roque, ngunit sa ilalim ng mapayapang paligid, may mga bulong na kumakalat sa hangin, mga kwentong hindi alam kung totoo o bunga lamang ng takot. Sabi nila may gumagalang anino sa kagubatan, hindi yan hayop, hindi rin tao. Parang, usok na may mata, ng gabing iyon, habang nasa gitna ng kapatagan ng alitaptap si Simo upang magpraktis ng kanyang kapangyarihan, naramdaman niyang may nanonood sa kanya mula sa kadiliman, hindi niya makita, pero ramdam niya, isang presensya na malamig, mabigat, at puno ng galit. Lumabas ka, bulong ni Simo, ngunit wala siyang natanggap na tugon, tanging hangin lang ang sumagot, malamig at tila ba may kasamang hininga ng libingan. Kinabukasan, tinungo ni Simo ang matandang babaylan sa kabilang baryo, si Apo Lira, siya ang tagapangalaga ng mga lumang anteng-anteng at lihim na kaalaman ng kalikasan. May nilalang na nagmamasid sa akin, saad ni Simo, hindi ito tulad ng mga aswang, parang, mas matanda, mas malalim. Napatingin ng matalim si Apo Lira, kung gayon, ang takot ng kagubatan ay nagising na. Takot, ay ho, sagot ni Apo Lira habang marahan niyang hinahaplos ang isang lumang balat ng puno, bago pa man dumating ang mga tao sa San Roque, may mga nilalang na ang nananahan dito, isa na roon ang tinatawag naming anino ng panahon, isang dating diwata ng lupa na isinumpa ng kalikasan dahil sa kanyang pagtataksil, isa siyang espiritong nabalot ng usok, uod, at galit, nang sumabog ang apoy ng iyong ama noong lumaban ka sa mga aswang, marahil, siya'y nagising. Tahimik si Simo, ngunit sa loob niya, may apoy na muling nag-aalab, kung siya'y nagising, kailangan ko siyang harapin. Huwag mong minamaliit ang anino, babala ni Apo Lira, hindi ito tulad ng mga aswang, hindi ito basta nasusunog, kailangan mo ng liwanag na mula sa loob, hindi lang ng iyong lahi, kundi ng iyong puso. Ilang gabi ang lumipas, sa gitna ng gubat, isa-isang namamatay ang mga hayop, ang ilan ay natagpuan na tuyot, walang mata, at may marka ng usok sa katawan, maging ang mga alitaptap ay bihira na lang magpakita, natatakot sila, at sa kalagitnaan ng dilim, naririnig ang malalim na boses. Simo sa gabing iyon, lumabas si Simo mag-isa, sa gitna ng kagubatan, sinindihan niya ang apoy sa kanyang mga palad, ngunit bigla itong namatay. Hindi, mula sa likod ng mga puno, lumutang ang isang dambuhalang anino, may hugis ito ng tao, ngunit walang anyo, tanging usok, dilim, at dalawang pulang mata. Anak ng San Telmo, ipinanganak kang liwanag, ngunit hindi mo nauunawaan ang anino sa iyong loob. Hindi mo ako kayang kontrolin, hindi ko kailangang kontrolin ka, nariyan na ako sa puso mo, ang galit mo, ang takot mo, ang pagkamuhi mo sa sarili mong pagkaiba. Biglang nayanig ang paligid, kumalat ang usok sa kagubatan, nahulog si Simo sa lupa, hindi siya makatayo, mabigat, parang kinakaladkad siya sa kailaliman ng lupa. Ngunit bago siya tuluyang malamon ng dilim, may kamay na humawak sa kanya, mainit, maliwanag. Nandito kami, tinig ng kanyang ina, si Aling Rosa, kasama niya ang ilang matatanda ng baryo, bitbit ang sinaunang sulong na may apoy ng San Telmo. Anak, ang apoy mo ay hindi lang galing sa iyong ama, galing din ito sa akin, sa pag-ibig, gamitin mo ito. Napapikit si Simo, inalala niya ang kanyang kabataan, ang mga gabing kasama ang ina, ang mga halakhak sa ilalim ng alitaptap, ang kanyang pangarap na hindi lang maging kakaiba kundi maging kabahagi. At mula sa kanyang dibdib, sumiklab ang liwanag, hindi ito tulad ng karaniwang apoy, ito'y puting liwanag na tila naglilinis ng paligid, tumigil ang usok, umatras ang anino. Hindi pa tapos ito, bulong ng nilalang bago ito tuluyang nawala sa ere, naiwan ang lagusan sa isang bahagi ng kagubatan, isang bitak sa lupa na may umuusok na dilim, napaluhod si Simo, humihingal, ngunit tagumpay, hindi pa man tapos ang panganib, napatunayan niyang kaya niyang tumayo hindi lang bilang anak ng San Telmo,
kundi bilang tagapag-ingat ng liwanag ng kanyang lahi, at sa di kalayuan, sa bitak sa lupa, may mga matang nagbubukas, sapagkat ang anino, ay may mga kapatid. 3 gabi matapos ang sagupaan sa kagubatan, patuloy pa ring bumababa ang lamig sa San Roque, kahit katanghalian, tila may aninong sumusunod sa bawat hakbang ng mga tao. Tahimik ang lahat, ngunit sa mga mata nila, naroon ang takot sa hindi nakikita, ngunit ramdam na ramdam. Habang naglalakad si Simo sa gilid ng ilog, may narinig siyang kakaibang pag-ugong mula sa ilalim ng tubig. Sumilip siya. Sa ilalim ng malinaw na agos, may nakita siyang marka, isang hugis bilog na may mata sa gitna, at mga palamuting kahawig ng mga sanga. Hindi yan natural, ani ni Simo habang sinundan ng tanaw ang agos. Doon niya napansin ang kakaibang anyo ng ilog, tila ba may bahagi itong bumubuka at muling nagsasara, gaya ng sugat na pilit sinasara ng kalikasan. Sa sumunod na gabi, tinungo niya si Apo Lira upang muling magtanong. May marka sa ilog, wika ni Simo, parang mata, pero hindi mata ng tao. Napatingin si Apo Lira sa kanyang lumang aklat ng mga anito at nilalang, binuksan niya ito sa pahina kung saan nakaguhit ang hugis na nakita ni Simo. Ito ang mata ng itim na alon, isang sinaunang kulto na pinaniniwalaang sumasamba sa kadiliman sa ilalim ng lupa at tubig. Matagal na silang nawala, o yun ang akala natin. Anong kinalaman nila sa anino? Tanong ni Simo. Ang anino ng panahon ay hindi basta nilalang, isa siyang nilikha ng kasalanan, at ang kultong ito ang naglalayong ibalik sa mundo ang mga ganitong nilalang. Ang bawat panalangin nila ay paanyaya, ang marka na nakita mo, palatandaan na may pag-aisang na muli. Kinabukasan, sa tulong ni Aling Rosa, pinulong ni Simo ang mga matatanda at kabataang may kaalaman sa sinaunang paniniwala. Pinag-aralan nila ang kasaysayan ng kulto, paano ito nawasak noon ng kanyang amang San Telmo, at kung paanong muling sumusulpot ngayon, inaakit ang mga kabataan sa pangakong kapangyarihan at kaligtasan. Isa sa mga binatilyong nawawala kamakailan ay natagpuan malapit sa bitak sa kagubatan. Siya ay wala sa sariling ulirat, paulit-ulit na sinasabi, mas mahigit, ang ilaw ay kasinungalingan, ang dilim ang katotohanan, ang anino ay ating ama. Sa tulong ni Apo Lira, natuklasan nilang may bagong dambana sa loob ng gubat, isang simbahan na itinayo mula sa itim na bato, halos hindi makita sa dilim. Doon daw isinagawa ang mga ritual ng kulto. Hindi na nag-atubili si Simo, kasama ang ilan sa kanyang mga kaalyado. Pumasok siya sa gubat, bitbit ang apoy ng San Telmo at ang liwanag mula sa kanyang ina, nilakbay nila ang daan patungo sa dambana. Ngunit bago sila makarating, sinalubong sila ng usok, hindi karaniwang usok, kundi buhay na usok na humuhubog sa anyo ng mga taong walang mukha. Muli kayong lumapit sa liwanag, bulong ng isa, at isasara naming muli ang daan. Hindi nagpatinag si Simo, mula sa kanyang palad, inilabas niya ang liwanag, puting apoy na pumulupot sa katawan niya at sa kanyang mga kasama, nagliyab ang paligid, at ang mga nilalang na usok ay nagsimulang umatras. Nang makarating sila sa simbahan, bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na may balabal na itim, sa kanyang noo ay may parehong marka ng mata. Anak ng San Telmo, aniya, inaantay ka na ng iyong ama. Natigilan si Simo, anong ibig mong sabihin, ang iyong ama, hindi pa tapos ang kanyang kwento. Sa ilalim ng simbahang ito, nakaimbak ang huling apoy ng kanyang kaluluwa, pero upang makuha mo ito, kailangan mong tanggapin hindi lang ang liwanag niya, kundi pati ang dilim. Nang gabing iyon, humakbang si Simo papasok sa simbahan. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang pakikipagtunggali sa sarili, ang takot, ang galit, ang pagdududa. Ngunit sa puso niya, nariyan pa rin ang alaala ng halakhak sa ilalim ng alitaptap, ang init ng kamay ng kanyang ina, at ang pangakong ipagtatanggol ang baryo. Sa pinakailalim ng simbahan, nakita niya ang isang apoy na kulay bughaw, tahimik, ngunit malakas. Lumapit siya, hinawakan niya ito, at biglang may tinig na umalingaw-ngaw, mas mahigit, anak ko, handa ka na ba? Tahimik ang paligid habang nakatayo si Simo sa harap ng bughaw na apoy. Sa liwanag nito, parang kitang-kita niya ang bawat sugat ng kanyang ama, hindi sa katawan, kundi sa kaluluwa. Anak ko, handa ka na ba? Muling bulong ng tinig.
Hindi sumagot si Simaw, sa halip, ipinikit niya ang kanyang mga mata at hinayaang lamunin ng apoy ang kanyang mga palad, mainit, pero hindi nakakapaso, bagkos, para bang may dumadaloy na alaala sa kanyang ugat, mga sigaw ng digmaan, mga panata ng pagtatanggol, at huling hininga ng isang mandirigmang nagniningas. Biglang nagsimulang manginig ang lupa, umalon ang enerhiya sa paligid ng simbahan, mula sa bughaw na apoy, unti-unting lumitaw ang anyo ng kanyang ama, isang nilalang na yari sa liwanag at usok, may matang puno ng lungkot at tapang. Hindi ako tuluyang nawala, Simo, wika nito, ang huling bahagi ng aking lakas ay iniwan ko para sa iyo, ngunit may kapalit. Anong kapalit? Tanong ni Simaw, tanging isang puso na handang harapin ang sariling takot, galit, at dilim, ang maaaring magsanib sa apoy ng Santilmo. Ngunit kapag hindi mo ito napagtagumpayan, magiging isa ka sa kanila. Biglang bumigat ang hangin. Sa isang iglap, nasa loob na siya ng isang lugar na tila walang hanggan, itim ang lahat, at tanging bughaw na liwanag ang nagmumula sa kanyang dibdib. Sa paligid niya, naglitawan ng mga anino, anyong siya, ngunit masama ang mga mata, may pangil, may sungay. Isa-isa silang nagsalita. Mas mahigit, hindi ka karapat-dapat. Hindi mo mailigtas ang baryo. Isusuko mo rin ang lahat. Pareho kayo ng iyong ama, na bigo. Ngunit habang papalapit ang mga anino, may biglang lumiwanag mula sa kanyang alaala, boses ng kanyang ina, Simaw, kahit kailan, hindi kayang tabunan ng dilim ang apoy na totoo. Sumigaw si Simaw, mula sa kanyang dibdib, sumambulat ang bughaw at puting apoy, pinaghalong liwanag ng ama at ina, tinupok nito ang mga anino, isa-isa silang naglaho, humihiyaw. Nang dumilat si Simaw, bumalik siya sa loob ng simbahan, nakaluhod siya, ngunit ligtas, sa kanyang likuran, napansin niya ang kanyang mga kasama, buhay pa, ngunit nahihirapan huminga dahil sa mabigat na enerhiya. Tumayo siya, sa kanyang mga mata, kumikislap ang liwanag, sa kanyang mga ugat, dumadaloy ang kapangyarihan ng bughaw na apoy. Anak ng Santilmo, muling sambit ng matandang tagapangalaga ng simbahan, ngunit ngayon, may takot na sa kanyang tinig. Wala ka ng kapangyarihan sa lugar na ito, tugon ni Simaw, ang apoy ay muling nabuhay, at ang anino ay kailangang umatras. Sa labas ng simbahan, nagsimulang umulan, hindi ng tubig, kundi ng alitaptap, isa-isa silang bumaba mula sa kalangitan, tila mga sundalong handang sumama kay Simaw. Ngunit sa malayo, mula sa tuktok ng bundok, may itim na ulap na bumabalot, isang aninong mas malaki pa sa mga nauna ang unti-unting lumilitaw, may pakpak, may tatlong ulo, at may tinig na sumasagitsit, mas mahigit, hindi ito ang katapusan, anak ng apoy, ang huling pagsubok ay hindi sa kagubatan, ito'y sa puso ng mismong bayan mo. Nagkatinginan sina Simaw at ang kanyang mga kasama, panahon na, bulong ni Simaw, kailangan nating bumalik sa San Roque. Sa pag-alis nila sa simbahan, tahimik ang buong kagubatan, parang huminto ang mundo, ngunit sa hangin, may bahid ng apoy, at panganib. Nararamdaman niyo ba yon? Tanong ni Lando, isa sa mga kasama ni Simaw, parang may mata na nakatingin sa atin, mula sa itaas. Hindi lang isa, sagot ni Simaw, tatlo, biglang yumanig ang lupa, mula sa itaas ng bundok, bumaba ang itim na ulap, kasabay nito ang isang matinis na tawa na parang pinagsamang sigaw ng mga hayop at tao, lumitaw ang nilalang, may katawang higanti, balat na parang abo, at tatlong ulo, isang ahas, isang uwak, at isang taong walang mata. Mas mahigit maligayang pagbabalik, anak ng Santilmo, bulong ng ahas na ulo. Ang iyong apoy ay malakas, dagdag ng uwak, ngunit hindi sapat. Handa ka na bang sunugin ang sarili mong puso? Tanong ng ulo ng tao. Umigting ang bughaw na apoy sa mga palad ni Simaw, ngunit ngayon, may halong pulang guhit, galit, takot, at determinasyon. Hindi ako lalaban para lang mabuhay, sagot ni Simaw, lalaban ako para wakasan ang sumpa. Biglang humarurot ang nilalang pababa, sa isang iglap, lumindol ang buong kagubatan, tumilapon sina Lando at Amira, ang batang manggagamot, naiwan si Simaw sa gitna ng clearing, nakaharap sa dambuhalang halimaw.
Isang hampas mula sa pakpak ng nilalang ang tumama sa kanya, sumadsad siya sa lupa, ngunit hindi nabuwal, tumayo siya muli, mas matatag. Sa kanyang likuran, biglang lumitaw ang isang kabayong yari sa bughaw na apoy, ito ang dating alagad ng kanyang ama, ang tagapagsakay ng mga kaluluwa sa kabilang mundo. Mas mahigit sakay na, Simaw, ang laban ay hindi dito, kundi sa pinagmulan ng dilim, sumakay si Simaw, at sa isang iglap, lumipad sila paitaas, papunta sa itim na ulap, habang lumalapit sila, nakita niya ang pinanggagalingan ng lahat, isang abandonadong balon sa gitna ng lumang San Roque, ang lugar kung saan unang sinakripisyo ng kulto ang isang batang tagapagpagaling, dekada na ang nakalipas, doon siya nakatali, bulong ng kabayo, ang pinuno ng kulto. Hindi siya namatay, isinanib siya sa halimaw. Sa balon, nakita ni Simaw ang isang batang babae na nakatayo, tila walang malay, may itim na aninong bumabalot sa kanyang katawan, sa kanyang noo, may ukit na simbolo, tatlong mata, nakatingin sa iba't ibang direksyon. Biglang lumabas ang isang matandang babae mula sa lilam ng puno, si Aling Ula, ang dating albularyang itinakwil ng bayan. Mas mahigit balik ka na pala, Simaw, aniya, pero huli na ang lahat, binuo na namin ang katawan ng anino, at sa sandaling magdilim ang buwan, siya ay isisilang muli, sa katawan ng batang ito. Napatigil si Simaw, kilala niya ang bata, ang nawawalang pamangkin ni Amira, umugang ang hangin, tumigil ang mundo, kung gusto mong iligtas siya, sabi ni Aling Ula, isuko mo ang apoy, isuko mo ang iyong puso, tahimik si Simaw, hawak niya ang kapalaran ng San Roque, ng buong baryo, at ng bata, ngunit sa kanyang mga palad, kumikislap pa rin ang bughaw na apoy, handa ng tumupok sa dilim, kahit ang kabayaran ay sarili niyang kaluluwa. Tahimik ang lahat, parang sinilaban ang hangin, lahat ng tunog ay kinain ng takot. Hinawakan ni Simaw ang kanyang dibdib, ramdam niya ang pintig ng pusong pinagpapalit sa apoy, sa kanyang mga palad, ang bughaw na liwanag ay umiindayog, humahalo sa pulang ninggas ng sakripisyo. Kung isusuko ko ito, bulong niya, sino pa ang lalaban sa dilim? Ang puso mo ang huling sangkap, sabi ni Aling Ula, kapag ito'y naisuko mo, matatapos na ang paghihintay, ang anino ay isisilang muli, at kami, muling maghahari sa ibabaw ng lupa. Umihip ang malamig na hangin, napaatras si Amira, habang si Lando ay pilit tumatayo, duguan ang noo. Wala tayong panahon, Simaw, sigaw ni Amira, ang pamangkin ko, buhay pa siya, naririnig mo, tumatawag siya sa'yo. Tumingin si Simaw sa bata, bagamat nakapikit, may luha sa kanyang pisngi, pilit siyang lumalaban. Biglang kumulog, umangat ang katawan ng bata, at ang aninong may tatlong ulo ay muling lumitaw, ngayon ay tila mas malaki, mas malupit, at mas gutom. Mas mahigit isa lang ang daan, ungol ng nilalang, apoy o kadiliman, pumili ka, anak ng San Telmo. Napahiyaw si Simaw, sa isang iglap, inilapat niya ang kanyang mga palad sa lupa. Sumabog ang apoy, lumaganap ang bughaw at pulang liwanag sa buong clearing, tumigil sa ere ang nilalang, parang nasasaktan, napasigaw si Aling Ula, tinangkang protektahan ang balon, pero huli na, mas mahigit kung kailangan kong sunugin ang sarili kong puso para putulin ang tanikala, sigaw ni Simaw, gagawin ko, pero hindi ako ang mawawala, kayo, isang haligi ng apoy ang bomb alot sa balon, umatras ang aninong may tatlong ulo, nanginginig, ang ukit sa noo ng bata ay lumiwanag, unti-unting nabubura. Ngunit sa kalagitnaan ng apoy, bumukas ang isang mata sa lupa, isang tunay na mata, malaki, mapula, at puno ng galit. Hindi pa tapos ito, bulong ni Aling Ula, bago siya lamunin ng sariling anino at maglaho. Ang bata ay bumagsak, walang malay ngunit ligtas, tumigil ang apoy, si Simaw ay nakaluhod, nanginginig, at halos mawala ng malay, sa kanyang dibdib, may marka, isang tatsulok na may apoy sa gitna, ang kanyang puso ay hindi nabuo, pero buhay pa siya, mas mahigit, hindi pa ito ang katapusan, bulong ng kabayong apoy, lumapit sa kanya, ngunit binago mo na ang landas ng kadiliman, sa malayo, muling umalingaw-ngaw ang tawa ng nilalang, ngunit ngayon, ito'y mas mahina.
Basang-basa ang paligid ng pawis at hamog, tila hindi umaga ang sumunod, kundi isang pagdapo ng aninong may mga matang gising pa sa nakaraan. Nakahiga si Simaw sa ilalim ng isang punong may balat na parang kaliskis, sa paligid niya, si Amira ay nakabantay habang si Lando'y pinapahira ng dahon ang sugatang noo. Tahimik ang bata, humihinga, ngunit waring may iniwang anino sa kanyang kaluluwa. Ang balon, mahina ang boses ni Simaw, ano ba talaga yon? Mas mahigit hindi lang yon hukay, sagot ni Amira, isa yung alaala, isang kulungan ng sumpa, at simula ng lahat. Lumapit si Lando, bitbit ang isang luma at kupas na aklat, nakita raw niya ito sa mga ugat ng balon matapos ang pagsabog ng apoy, may balat itong yari sa pinatuyong balat ng hayop o tao, at may pahina na sulat sa sinaunang wika. Pinabuklet ni Simaw ang aklat at habang naglalagablab pa rin ang kanyang dibdib sa kirot, isa-isang lumilitaw ang mga larawan sa kanyang isipan, isang batang isinilang sa ilalim ng dilim, tatlong ulong tinitingala ng mga nilalang sa kuweba, isang kapre na umiiyak habang tinatali sa apoy. Mas mahigit ang aninong may tatlong ulo ay hindi nila likha, bulong ni Simaw, nilalang siya ng isang kasalanan, ng alin? Tanong ni Amira. Tahimik muna si Simaw, bago siya tumingin sa kalangitan, mas mahigit ng paglimot. Sa mga pahina ng aklat, lumitaw ang isang larawan ng isang matandang babae na may apat na mata. Sa ilalim nito'y nakasulat, Makamata, ang tagapagtago ng Genita, siya raw ang unang nag-ingat ng balon, at siya ring nagtahi ng aninong tatlong ulo bilang parusa sa mga nilimot ng bayan. Bawat aninong ulo, sabi ni Simaw, ay isang nilimot, ang matuwid, ang martir, at ang manggagamot. Napahinto si Amira, Simaw, hindi ba ang lolo mo'y isang manggagamot? Mas mahigit oo, at isa siya sa mga nilamon ng balon, biglang lumamig ang hangin, nang inig ang mga dahon, tumigil sa paghinga ang bata, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bagong pangitain. Mas mahigit nakita ko siya, bulong ng bata, nasa ilalim siya, sumisigaw, pinipilit bumangon, hindi pa man natatapos ang sinabi, muling umangat ang lupa sa gilid ng balon, isang kamay, sunog at may ukit ng lumang dasal, ang lumitaw, nagkatinginan sila, hindi pa tapos ang sumpa, mas mahigit, bumabalik ang mga nilimot, sabi ni Simaw, at ako na ang tagapagbantay ngayon. Tahimik ang paligid ng tuluyang sumara ang mga ulap sa langit, nagsimulang umusok ang bunganga ng balon, hindi sa init ng araw kundi sa apoy na hindi kailanman namatay sa kailaliman. Bitbit ang kupas na aklat at isang ilawan, bumaba si Simaw sa balon, kasama si Amira at Lando, kahit paulit-ulit niyang sinabing, ako lang dapat. Mas mahigit hindi ka na nag-iisa, Simaw, sagot ni Amira, ang kasalanan ng bayan ay hindi lang pasa ng isa. Bawat baitang pababa ay tila daang taon ang binabagtas nila, ang mga pader ng balon ay may ukit ng mga mukhang nakangiti, umiiyak, sumisigaw, sa bawat haplos ng kanilang ilawan, gumagalaw ang mga aninong nakabigkis sa pader. Napahinto sila nang makarating sa isang silid, isang bulwagan sa ilalim ng lupa, sa gitna nito, isang dambana ang nakatayo, nilalamon ng apoy na asol ang kulay. Mas mahigit ito ang apoy ng alaala, bulong ni Simaw, sino mang humawak dito ay makakakita ng katotohanang ayaw makita ng mundo, lumapit siya, at bago siya mapigilan ni Amira at Lando, inilapat niya ang kanyang kamay sa apoy, sumigaw si Simaw, ngunit hindi sa sakit, kundi sa pagbaha ng Genita, isang babae ang tumambad sa kanyang isipan, si Makamata, tagapagtago ng alaala, tiningnan siya ng apat na matang tila buta sa kaluluwa, mas mahigit, tagapagbantay, hindi ka pa handa, ngunit wala ng panahon. Ipinakita sa kanya ang araw na tinahi ang aninong may tatlong ulo, ginawa mula sa laman ng 3 taong binitay sa ilalim ng buwan, ang kanilang mga pangalan ay tinanggal sa kasaysayan, ngunit sa balon, sila ay naghintay, buhay uhaw, galit. Mas mahigit ang iyong lolo, bulong ni Makamata, ay hindi lang biktima, isa siya sa 3 ulo, at ikaw, ang susunod. Bumalik ang ulirat ni Simaw, nanginginig, napaatras siya, ngunit hamarang ang anino mula sa apoy. 3 ulo, 3 tinig, mas mahigit, sino ka upang maalala kami?
Saan ka nang galing, tagapagmana, kaya mo bang akuin ang aming galit? Mas mahigit ako si Simaw, sigaw niya, apo ng isang nilimot at tagapagdala ng alaala, dumating ako hindi para lumimaw, kundi para magligtas. Niyanig ng kanyang tinig ang silid, ang apoy ay sumiklab ng mas matindi, at ang mga anino'y biglang humiwalay sa dingding, isa-isang nilapitan si Simaw, lumuhod, at bumalik sa mga alab ng alaala. Tahimik na bumalik ang liwanag. At sa gitna ng alab, isang bagong mukha ang lumitaw, ang mukha ng kanyang lolo, nakangiti, may luha sa mga mata. Mas mahigit, maraming salamat, apo. Ngayon, malaya na kami. Ngunit bago sila tuluyang umangat paakyat, may isang aninong naiwan, mas mataas, mas madilim, at may mata na kulay pula. Mas mahigit, hindi lahat ng nilimot ay nais maligtas, bulong ng boses mula sa dilim. Ang iba, nais lamang maghaiganti. Tahimik silang umaakyat palabas ng balon, ngunit hindi na tulad ng dati ang katahimikan, parang may nakasunod, parang may humihinga sa kanilang likuran. Nang makalabas, nagdilim ang langit hindi sa gabi, kundi sa pagdating ng isang aninong hindi kayang hatakin ng liwanag. Tumigil si Simaw, umikot si Amira at Lando, wala silang nakita, pero naramdaman nilang may kasama sila. Mas mahigit, hindi ito tapos, bulong ni Lando, may naiwan sa kailaliman. Biglang nagbago ang hangin, sa gitna ng bukid, kung saan dati may patubig, bumuka ang lupa, mula rito, umangat ang nilalang na ang balat ay abo, at ang matay apoy, ang aninong pula. Mas mahigit isa ka sa kanila, Simaw, wika ng nilalang, ngunit isa rin ako ang digmaan na iniwan ng iyong lahi, ako ang galit na hindi pinatawad. Lumitaw ang itim na espada mula sa anino, hinubog sa mga alaala ng patayan, pinanday ng puot, bawat hakbang niya ay nagiging abo ang damo. Mas mahigit lumaban ka, apo ng pagtataksil, tingnan natin kung totoo ang tapang mo. Pero bago makagalaw si Simaw, iniharang ni Amira ang sarili. Mas mahigit hindi siya nag-iisa, kung ang digmaan ang dala mo, kami ang pag-asa. Ngunit tinulak siya ng aninong pula, at sa isang kisap mata, nalaglag si Amira sa lupang bumuka. Mas mahigit, Amira, sigaw ni Simaw, tumalon pababa, sinusundan ang aninong may pulang mata, sa kailaliman ng lupa, isang ibang mundo ang bumungad, mga gusaling luma, nakatagilid, parang lungsod na nalunod at muling binuhay ng apoy. Dito, pinalibutan si Simaw ng mga alaala ng digmaan, mga bangkay, mga sigaw, mga pangalan na nawawala sa kasaysayan. Sa gitna ng lugar, si Amira, walang malay, at ang aninong pula na nakatayo sa ibabaw ng isang altar. Magalit mag-isa, nagising si Amira, umangat silang muli, ngunit bago nila tuluyang iwan ang lugar, narinig nila ang huling babala mula sa hangin. Mas mahigit, ang alaala ay hindi lang kasaysayan, minsan, ito'y babala. Ang aninong pula ay muling sumugod, ang mga mata nitong puno ng galit ay kumikislap sa dilim, huwag mong gawing madali ang lahat, ang sigaw nito, ang kamay ay nagsimula ng magningning ng malamlam na liwanag. Si Simaw, hawak ang aklat at kwintas, ay tumayo sa harap ng nilalang. Hindi ko kailangang labanan ka, sabi niya, ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit puno ng determinasyon. Kailangan ko lang piliin kung ano ang tama. Ang Aninong pula ay tumaas, ang mga anino nito ay naging matalim na mga pangil, sabay atake kay Simaw, ngunit sa bawat hakbang ni Simaw, ang liwanag mula sa kanyang sulong ay sumalubong sa mga anino, sinusubukang sunugin ang galit ng nilalang, ang apoy at dilim ay nagsanib sa isang makapangyarihang pagsabog. Ang digmaan ay hindi kailangang magpatuloy, sabi ni Simaw, ang sulo ng alaala ay nagbigay liwanag sa buong paligid. Sa isang matinding pagsabog, ang mga anino ay natunaw, at mula sa abo, isang batang lalaki ang lumitaw, walang anino, walang galit, puno ng luha. Mas mahigit, salamat, bulong ng bata, hindi ko na kailangang magalit mag-isa. Mula sa likod ng dilim, lumitaw ang isang pamilyar na mukha, ang anak ng Santilmo. May dala itong malalim na pagkakaintindi, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng mga alaala ng nakaraan.
Mas mahigit hindi ako ang solusyon sa lahat ng ito, sabi ng anak ng San Telmo, pero ako ang susi upang matapos ang pagkagalit, lahat tayo ay may bahagi sa pag-ahon. Nagising si Amira, at muling tumayo si Simaw, ang kanilang mga mata ay nagliliwanag, puno ng pag-asa, ang liwanag mula sa sulok ng alaala ay nagbigay gabay sa bawat isa, ang mga nakalipas na alon ng galit at pagkawasak ay napawi, ang mga naiwang alaala ng digmaan ay nagsimulang magbago, mga kwento ng pag-asa at pagbabago ang sumalubong sa kanila. Bago nila tuluyang iwan ang lugar, narinig nila ang huling babala mula sa hangin. Mas mahigit ang alaala ay hindi lang kasaysayan, minsan, ito'y babala. Ngunit hindi na ang digmaan ang bumabalot sa mga alaala, sa kabila ng lahat, natutunan ni Simaw at ng anak ng San Telmo na ang mga alaala ay hindi laging nagdadala ng takot, minsan, ang mga ito ay nagsisilbing gabay sa mas maliwanag na bukas, ang lahat ay naging maayos, ang digmaan ng mga alaala ay natapos, at ang liwanag ng pag-asa ay nagbigay ng bagong simula, ang anak ng San Telmo at ang tagapagbantay ay naging simbolo ng pagkakasundo, pag-unawa, at pagkakaroon ng bagong landas para sa lahat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa update sa mga bagong kwento paparating.